Gunting ba sa estate nga nasulod sa karton? Ay, paabot rin nga naman ni gunting. Naaman yan. Ang paan dyan. Aduh. Tahu yang tahu kau. Awa patay. Matay itong kanon. Tanaw na ba tahu? Matay itong manok kong sadok. Ah, talaga. Tambok ko talaga. Ban. Hubag mo. Tanaw sa gawas na ba tahu? Apa yang lama jual daw? Yan, lagi ka. Post mo yung bana. Tingnan lagi siya. Wala itong tungutan ako sa lapong. Nah, sakit ka rin sa manok. Dahil naman sa tambal ba? Kung madala, hurap namatay ng manok. Ang kaya nga. Ang kung kinang kaliban mo, ang sa isa, tabunin lang. Hindi tabo.